Hi guys! It's me, Simplian again. And sa video nga to, ituturo ko sa iyo kung paano maglagay ng customized thumbnail sa ating mga shorts videos. Yes! Kung isa ka nga content creator dito sa YouTube, alam mo na siguro na sa long form content, katulad nitong ginagawa kong video, is nakakapaglagay na tayo ng customized thumbnail, di po ba? So dahil ang thumbnail ang isa sa malaking factor kung bakit maaaring dumami yung views natin, di ba? Kapag gumawa tayo ng nakaka-curious na thumbnail, magandang thumbnail, maaari itong makita ng mga viewers, mag-click sila sa video natin. So, bukod sa title, napakahalaga na meron tayong customized thumbnail. At sa video ko nga to, i-share ko sa iyo step by step kung paano gumawa ng thumbnail sa YouTube Shorts. Kung shorts content creator ka or mahilig kang gumawa ng video sa shorts, good news to sa'yo dahil mas marami kang maaaring makuhang views kapag nakagawa ka ng customized thumbnail sa iyong shorts videos. So, kung interesado ka nga, please keep on watching. First is, punta na tayo sa ating YouTube channel. At dahil shorts nga yung i-upload natin, so tap lang natin itong plus sign sa may baba. At kung long form content naman yung i-upload mo, meron po akong tutorial na ginawa about dyan kung paano ang pag-upload ng video sa YouTube. So dahil nga shorts, itap lang natin to. And isa pa nga palang good news sa mga shorts creator na hindi na po 60 seconds lang yung pwede nating i-upload dito sa shorts, kundi hanggang 3 minutes. So tap nyo lang to at yun, pwede na nga kayo mag-upload ng hanggang 3 minutes na shorts video. And pwede na rin tayo ditong gumawa ng shorts gamit yung camera mismo nito on the spot. And kapag meron naman kayong ginawa ng video or inedit, itap nyo lang tong add. So, piliin nyo na dito yung gusto nyong i-upload or yung inedit yung video na gusto nyong i-upload sa shorts. So, katulad yan, and then, next. Ay, oh, di ma. No. So, dahil nga napanood nyo na ng buo, so itap nyo na yung done. At kung gusto nyo nga maglagay pa ng panibagong video ng another clip, is tap nyo lang to. Pero kung hindi na, itap nyo na tong arrow. And pwede rin po lagyan ng timeline. Or kung ayaw nyo na, tap nyo na yung next. Tapos dito, bago tayo gumawa ng thumbnail, is mag-create muna tayo ng caption or yung title na gusto mong ilagay sa shorts video mo. So, kailangan catchy din siya and yung talagang magiging interesado yung mga viewers natin. Okay po. So, after nyan is, itap nyo lang tong pencil na logo. So, dito gagawin na tayo ng customized thumbnail sa ating shorts na yun, kung saan yun yung makikita ng mga viewers dito sa YouTube. Yun yung papakita ni YouTube. So, napakalaga na kailangan meron tayo nito para kumbaga mas malaki yung chance na lumaki yung views natin. So, dito, kung mapapansin nyo sa may baba, pwede nyo siyang i-drag hanggang dun sa mga clip na sa tingin nyo ay makakuha ng atensyon or catchy sa mata ng mga viewers at mapapaklik talaga sila sa video mo. So, pipili ka lang sa mga portion or sa clip ng video mo na sa tingin mo, kumbaga, kung ikaw ang makakita is talagang i-click mo. So, pwedeng katulad niyan. And kung nakapili ka na, pwede mo siyang lagyan ng text. So, itap mo lang to at pwede ka maglagay ng kahit anong gusto mong sabihin na related dun sa video na i-upload mo. Diba? Yung makakapag-spark ng curiosity sa mga viewers.
Okay, and pwede mo rin siyang palitan dito ng font, ng style. Yan, pumili ka lang dyan, and dito, pwede mo rin yung palitan kung anong gusto mo, depende sa'yo. And pwede mo rin nga ditong palitan ng kulay. Sa may baba, tap mo lang kung anong gusto mong kulay. So marami kang pwedeng gawin dito at pwede mo siyang i-customize talaga. Hindi katulad before na si YouTube na yung bahala, hindi po ba? So ngayon, maraming tayong magagawa. And pagka okay na, i-drag mo lang siya kung saan mo gustong part ilagay na talagang makikita at visible sa mata ng mga viewers. And pwede ka rin nga ditong pumili ng filters na kung anong gusto mong filter ng thumbnail mo. So kung okay na at nakapili ka na, itap mo lang tong may check na logo. At kung satisfied ka na nga sa ginawa mong thumbnail is itap mo lang tong sa may check na to sa taas. At ready to upload na nga yan. Nakatulong nga po sa iyo ang video to. Kindly like this video and subscribe to my YouTube channel for more tutorials. And maraming salamat po sa panonood. See you next time. God bless us all. Bye!